Sobrang lambot. Ayan oh. Na may limonsito. Guys oh. Tuwalya ng baka. Yan. What's up mga kawitik? Have a nice day sa inyong lahat. Meron po tayo ditong Batangas, Gotong Batangas. Inspired by Oliver's Goto. So since nandito tayo sa Middle East, kaya nagluto na lang ako ng aking version. Kaya ito guys oh. Wow, sarap. Meron din tayong sausawan. Watermelon, pipino, tapos okra guys, tapos meron tayong ginger ale ang ating inumin. So guys, mag-pray muna tayo in the name of Father. So guys, ano pang hinihintay natin? Attack. Sabaw muna guys. Wow. Yummy, may tumi. Yan guys oh. My God. Sobrang lambot. Ayan oh. Unang subo guys. Sausaw natin sa ano, patis na may limonsito. Ang kanin natin mais. Sobrang lambot guys. Okra. Yan guys oh. Ang buto. Grabe, sobrang lambot. Guys oh. Guys oh. Tuwalya ng baka. Yan. Grabe. Sobrang lambot. Oh.
Grabe guys, kombinasyon ng gotong Batangas sa kanin na mais. Okra. Para makita nyo guys. Ayan. Guys, meron tayong kasamang film mukbangers, ang ating idol, si Jigs TVE. Pasok! Loa. Kaya natin ako din pa. Ito daw itaba, ang paliwanag ng Terex. Grabe pawis. At meron din tayong isang kasamang film mukbangers, si Bisaya Studio. Pasok! Ito, grabe ang lalaki ng gayat po dito mga kasudyo. Ito yung tuwalya. Big intestine. Takalagyan natin ng atay mo. Yan, sabaw. At meron pa tayong isang film mukbangers din na nakabase sa Thailand, si Tul Boloy Mukbang. Pasok! Grabe. Sobrang sarap guys. Grabe. Iba. So guys,
Sa shoutout portion na naman tayo. May shoutout tayo. Mga followers natin. From Batangas, Annabel and Ayan Paul Hamulod. Meron po silang negosyo na lechon baboy. So, ilalagay ko rito yung logo nila at saka meron na silang cellphone number. Doon kayo contact pag nag-order kayo sa kanila. Diyan sa Batangas and all over the Philippines, kung gusto niyo umorder, dito lang kayo umorder sa Abing's Lechon. Ayan, nakalagay dyan ang number nila. Okay. So, next is from Zambales and Bataan, paring Jerry Carolio and Kuya J. Carolio. Mabuhay kayo. Sa USA, si Agaw Telma Castillon and Manang Judith Dawhila. Sa Maynila naman, Ronald Hampak, Michael Dinoy, and Bayot Jorpe, Lildam Jorpe, Utong Yots. Sa Wawon, Arsenio Hampak, Maring Baby Tudara, Maricel Tudara also. Shout out sa inyo. Sa Cebu, meron tayong solid supporter sa Cebu, si Kuya Lito Lugarta. Mabuhay ka. Erwin Diba, bye, mabuhay. Tsaka sa Pampanga, si Kuya Roy Chamson, ang aking mentor. Sa Dapitan City, si Saldi Baitit. At sa Wawon, Ma'am Joby Escabarte. Sa Dipolog City, Pastor Ray Badon Adbinto, Lindol Bob Adbinto, at saka sa lahat ng mga supporter ko. So, shout out sa inyong lahat, pati sa pamilya ko. Okay? Sa Match Lechon, sa Barangay 28, Cagayan de Oro City. Contact number 090-5126-8319. Contact nyo lang si Mr. Robert Inding Tinoy. So guys, tagastak na yung pawis ko. So guys, busog na ako. Until next time, thank you sa panonood. Bye-bye!